malakay kalikasan program ng ABS-CBN Foundation. Ang ABS-CBN Foundation rin ang beneficiary ng event. Parte ng proceeds ng exhibit mapupunta sa mga proyekto ng foundation. Tutukan ang pagsaludo sa apat na sundalong hindi na makakalakad pagkatapos ng mga labanan. Yan at ang iba pa mga nagbabagang Ibawal na, baby, ng TV Pato. Sa muling pagkilos nito, Kung kailangan kasama niyang tauhan, madali silang mapapapagsak. tara na, makakapagkapan na agad sika. Mabigat ang misyon na harapin natin, kaya kinakailangan nyo magtopina. Tapusin na muna natin ito bago ka magtinang ng pera. Oo, kasama nyo. Hindi na matatapos ko. Tara na. Abay ba daragdag pa ang kalaban? Ang probinsya, susunod na. Ang traffic sa EDSA, walang kumusta. Kaya naman, sari-saring mga suwestyon ang nagsusulputan. Nagkakaroon ng dalawang bus lane. If you're facing south, isa dito sa isa dito sa kaliwa sa dulo. Ang kanyang brand proposal, magagamit mo lang yung sasakyan mo one day in a week. You're actually promoting people to buy another brand. Papatawa na lang siguro yun. Mukhang nawala na ng reason. Pero ang mga ito ba ay may dalang solusyon? Fireball ngayon! We put our hair through so much, making it dry, tangled, and damaged. Dove Intense Repair instantly nourishes and repairs for our best care for damage-free hair. For damage-free hair every day. My hair, my face. Dove Intense Repair. Breadsticks and egg dog. Your ways to eat.